May ginagamit-gamit ako for ilang months na rin. Siyempre, naobserbahan ko yung effect niya. Mabilis siya makatubo ng buhok, lalo na sa pagkaroon ng lagas, pangangate, dandruff, kuto, split ends, so makakatulong siyang gamit-gamitin. Bukod pa dyan, sobrang nagiiwan siya ng refreshing at long-lasting lalo sa buhok. At ang ganda ng effect at resulta pag ginamit-gamit. Combo na rin talaga to. Perfect combo itong dalawang to. At kung naghahanap ka mabilisang pampatubo, perfect talaga tong gamitin para sa buhok mo. Eto siya. At heto nga sa shampoo ginagamit-gamit ko, sobrang ganda ng effect at napakabango. Bukod pa dyan, napakabilis niyang magbigay magandang pagtubo sa buhok, magandang paglago, lalo na sa hibla nito. So dito kasi naglalaman na siya ng castor oil. Perfect naman talaga si castor oil lalo sa buhok. Nagbibigay lago, magandang pagtubo, lalo na sa pinaka roots nito, lalo sa anit natin. Inaalis yung pagkadandruff, balakubak, pangangati. At dahil dyan, may maganda ring kombinasyon para sa kanya. Si keratin, pang treatment mo na to. Ito yung magsisilbing conditioner mo. Pagkagamit mo kay shampoo, gamitan mo siya nito. So, pwede naman kahit wala si shampoo, gumamit ka nito. Kahit anong shampoo madalas yung gamit, depende na rin. Pero dito sa dalawang combo na to, napakaganda ng effect lalo sa buhok. Pangangati, pagkalagas ng buhok, ayan ang madalas natin talagang napapansin sa buhok natin. Yung konting suklay lang, nandyan yung buhok na lalagas. So, makakatulong itong shampoo to, si castor oil. Sobrang nagbibigay shiny din siya sa buhok at napakaganda din talaga. Sobrang mabilis makapagtubo ng buhok. Kung ikaw yung tipong gusto mo mabilis ang pagtubo ng yung buhok, perfect siyang gamitin. Ito lang din talaga. Dahil na rin sa ingredients na meron to, maganda siya. Ito yung texture niya. Ayan. Napaka-clear niya. Yung datingan niya. Ayan. Maganda pang linis talaga siya sa ulo. Ang nagustuhan ko dito, sobrang bango ng amoy. Habang naniligo ka, ginagamit mo to pinanglilinis sa ulo habang minamassage mo. Nare-refresh ka din dahil sa amoy na dala nito. Pang ilang bottle ko na to. Pansin ng iba, ano daw ginagamit ko, napakaganda ng dating ng buhok ko, makapal, buhaghag nga lang talaga, pero syempre wala naman akong time makapagpaayos. Ito lang din ginagamit ko. Sobrang natural niya sa buhok na binabalik sa moisture at bango. So ito siya, hindi ko na siya ibabalik ko na lang siya para magamit-gamit pa. Sobrang kaunti lang, pabulain mo lang siya sa buhok mo. Talagang iba. Effect din talaga, panglaban talaga siya. Iba yung dala niya. Saka napakabango. Ang bango niya sobra. Sobrang gustong-gusto ko to, yung kombinasyon na to. Etong si magsisilbing conditioner mo, pagkagamit mo o pagkalinis mo ng shampoo, gamitan mo nito. I-treatment mo siya for 3 minutes. Hayaan mo lang siya. Then banlawan mo. Ay, datingan mo nagpasalon, sobrang ganda ng effect, lalo na yung datingan niyang tinreatment yung buhok mo. Para kang nagpa-Brazilian, ganun. Ganun yung lambot, lalo na yung texture niya. Saka yung bango niya, gustong-gusto ko talaga yung scent niya. Kaya bukod sa scent, combo, perfect talaga tong dalawang to. Perfect talaga siya, lalo na nag-iiwan siya ng long lasting sa buhok. Sobrang ang ganda ng effect. Yung buhok ko kasi talagang buhaghag, makapal. Pero dito, mas pinapalago niya lalo yung ganda ng hibla ng buhok. Maiwasan niya din yung pagkaroon ng split ends, pagkalagas, at sobrang magandang pagtubo at paglago sa buhok natin gamit to. Gustong gusto ko din talaga ang ingredients na meron tong dalawang to. Sobrang maganda pang linis, tanggal alis mga kuto, balakubak, so nagiiwan siya ng refreshing bango sa buhok.
Maganda siya gamitin pang araw-araw. So, yung sa paggamit naman nito, yung normal naman ang ginagawa natin, paano tayo maligo. So, ganun at ganun lang din. Sobrang ganda. Sobrang nagiiwan siya ng sariwang amoy at refreshing. Perfect siya. Perfect combo ang mga dala nito para sa buhok natin. Sobrang ganda ng effect nito. At napakabango. Datingan mo rin talagang naka-perfume ka o dahil din sa scent nito. So, perfect combination, perfect combo itong dalawang ginamit natin. Perfect para sa magandang pagtubo, mabilis na pagtubo ng buhok natin. Ito lang din talaga. Thanks for watching, guys!